Maligayang pagdating sa mga DIY ideas. Tamang-tama itong project natin ngayon dahil summer na. Ito ay isang napakadaling gawin na scarf gamit itong woolly hugs sky na yarn. So, gawa ito sa pure cotton at kailangan ito ng 6 or 7 size na hook. Yung size 6 ang gagamitin ko ngayon. Pero gumamit din ako ng parehong yarn last time. Pero yung hook size na ginamit ko ay ang 3.5 size. So ngayon itong malaki na ang gagamitin ko. At ito ay 100 grams at approximately 250 meters ang haba nito. So ito yung kulay niya. Magsisimula tayo sa kulay puti. And then unti-unti itong nagiging green. Ayan. Kaya dito sa labas makikita ninyo na mint green ang kulay na to. So, dito tayo magsimula sa loob. Dito sa white na part until sa green na part. So, magsimula na tayo. So, ayan. Yung start natin, dapat ay gagawa tayo ng isang knot na ganyan. So, simpleng knot. Gamit ko itong size 6 na hook. At gagawa tayo ng 6 or 6 na chain stitches. Okay. Ayan. 6 chain stitches. So, then, gagawa tayo ng half double crochet dito mismo sa pinakaunang space. Ayan. At ganito ang paggawa ng half double crochet. So, ayan. Natapos na yung first row. At ito na ang itsura niya ngayon. So, magsisimula tayo sa second row with 5 chain stitches. Ayan, 2, 3, 4, 5. Okay. Tapos, ay i-turn over ito. So, ayan. At, gagawa tayo ng parang arc. So, babalik tayo sa ring. At, gagawa tayo ng single crochet. Then, gagawa tayo ng 3 chain stitches. And then, ilagay uli sa ring at ito, half double crochet. So, ito yung second row natin. So, dalawang parang arc or dalawang butas yung gagawin natin. So, the next row ay 5 chain stitches uli. Ayan, and then turn over. Tapos, dito, isang single crochet. And then, sa kasunod ay 3 chain stitches. Tapos, doon natin ilagay sa next na butas. So, single crochet pa rin. So, ayan yung parang arc or bow. Tapos, dapat may tatlong bow tayo or arc dito. So, ayan, 3 chain stitches. At dito sa huli ay ang half double crochet. So, ayan. Palaki ng palaki yung ating triangle. So, sa next row, gagawa ulit tayo ng 5 chain stitches. Then, i-turn over ito. Okay. Tapos, ilagay natin dito sa ating butas. Gagawa ng single crochet. Tapos, tatlong chain stitches. Tapos, single crochet. 1, 2, 3. Tapos, ayan, single crochet. 1, 2, 3. Tapos, dito sa panghuli ay half double crochet. Ayan, ang dali ng pattern. Diba? So, nag-start tayo sa isang circle. Tapos, naging 2, 3, 4. So, ipagpatuloy lang natin ang pattern na ito hanggang sa matapos natin itong buong yarn natin. So, eto na yung gawa ko.
from puti, nagiging light green ito. Ayan. Hanggang sa talagang naging mint green ang kulay nito. So, ito yun, light green. Nagmi-mix yung puti tsaka green. Ayan. So, dito meron pa siyang mix na puti. Pero dito banda ay puro green na talaga yung kulay ng yarn natin. At dito yung end nitong scarf natin na di ko pa tinapos. So, ito yung longest side na approximately 150 to 160 centimeters. So, ito. So, di ba mga butas-butas yung pattern nito. So, naglagay ako ng chain stitch lang para even or isang straight line ang finish doon sa longest side natin. So, okay. Ang pag-end nito ay dapat hihilahin lang yung natirang yarn. Ito, ang haba niya. So, actually, pwedeng putulin to, pero di ko makita yung gunting ko, kaya hinihila ko ito. At, ayan, gumawa na tayo ng knot para di ito matatanggal. Di matatanggal yung stitches natin. Ito yung sa beginning. Pwede natin ipasok yan sa mga stitches natin. So, malaki ang scarf na ito na maganda rin ang kulay. So, sana ay nagustuhan ninyo ito. So, bigyan kami ng thumbs up at libre ang mag-subscribe sa aming channel. So, mag-subscribe na kayo at isulat ang inyong mga komento dito sa ibaba. So, hanggang sa muli! Paalam!